Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so, tatlong negosyo na pwedeng simulan ng una, OFW na gusto na mag-retire, okay? Pangalawa, OFW na nandyan pa rin sa ibang bansa na gusto magkaroon ng negosyo ng kanyang pamilya. At pangatlo naman, yung mga kaibigan natin dito sa Pilipinas na gustong mag-try, sumubok, magkaroon ng negosyo. Okay? So, ano ba itong tatlong negosyo na to? So, itong business na to ay tatlo po sila na franchise. Okay? So, bakit ba nag-endorse tayo ng franchise business? Napaliwanag ko na po yan because lalo sa mga nag-start na magnegosyo, napakalaga na merong system. Kasi alam nyo po, yung isa sa mga nagiging problema ng mga bagong first time na nagninegosyo, nahirapan sa sistema. By system, I mean the procedure, how to purchase, what to do, ingredients and everything, service, everything. Step by step procedure na dapat gawin sa business. Depende po yun sa negosyo nyo. So, yan po ay sinasagot ng franchise. Pag nag-franchise ka, isa yan sa mga advantages, okay? Kaya tayo po ay, nag-endorse ng mga franchise. At pangalawa, para masimulan nyo na agad. Kasi, di ba minsan gusto mong magnegosyo, kaya lang, ang daming di ba? Ang daming mo iniisip na dapat ganito muna, ano ba, paano. So, pag nag-franchise ka kasi, go na agad yan di ba? It takes only one decision. One decision away ka lang sa business mo. Pag nag-yes ka, start ka na agad. Diba? Yan ang kagandahan ng franchise. Then everything, pag nag-yes ka, nag-decision ka sa sarili mo, dire-diretso na yan. Diba? So, unlike kung mag-start ka ng sarili mo, wala namang masama if you want to start your own business. Wala pong problema dyan. I salute you doon sa may mga idea. Pwede po yan. Kaya lang, mas mabilis ang pag-start, pag-franchise kasi everything is provided, you'll be trained. Okay? So, ano ba itong tatlong franchise business na pwede mong simulan? Actually, kahit bukas, pwede mo siyang simulan if you have enough savings. Okay? So, number one, ito like ko nakikita. Parang dito sa Bataan, siguro 2 o 3 na ba yung nakikita ko dito sa na business na to. Ang Cafe Tribo. Yan. So, yan po ay business, isang franchise business na cafe yan, siyempre. So, ano po ba yung nasa package niyan? It's, ang worth po niyan ay 350,000. Yan. So, doon di masyado malaki, pero malaki po siya kasi eto na yung mga inclusions, okay? Kaya po to, sinasabi ko, doon sa mga gusto nang mag-retire, okay? So, that means, nakapag-save ka na. Okay, yung family mo naman dito, may enough savings na for that. So, pwede mo na simulan. Okay? Alright. So, ang una ay Cafe Tribo. Okay? So, ano po ba yung mga kasama dito? Number one, of course, the use of Tribo propriety name. So, magagamit mo na yan. Of course, yung trademarks nila, magagamit mo na yung pangalan, di ba? So, kasi nga, franchise. So, hindi ka na mag-aayos ng maraming papers, di ba? So, immediately, may start mo na. Okay. Second, ito importante, business operation system. So, ito yung sinasabi natin. Paano ba ang procedure, pag open mo, anong gagawin mo, pag may bumili sa'yo, ano yung unang gagawin, ano may step, and where to get your ingredients, di ba, paano sa serve, everything. So, lahat ng mga tanong mo sa isipan mo, masasagot po yan ng isang franchise business o tong Cafe Tribo. Okay, so, business operation system, lahat ng system pwede mong itanong, malaya ka, okay, na, malalaman mo lahat ng sistema for free, okay? Even for free, it's included in the package, okay? And number 3, equipments and supplies. So, kasama na dyan, yung mga nakikita natin na gamit sa isang cafe shop. So, provided na po yan. Okay? Marketing materials like tarpaulin and flyers. So, free na rin po. Of course, that is provided by the company kasi para ma-promote na ang ating
ang ating business. Remember, mamaya nga po, vlog ko yun eh. Isa sa mga secret, meron akong mamaya magandang formula, 3 times your income. So, isa dyan yung marketing. So, mamaya, abangan nyo po yan. So, marketing, materials, tarp, and flyers. And, technical training. Yan, ito magalaga. Technical training ng tatao doon or tsaka yung may-ari. Diba? So, paano ba ang training? Pag sinabi nating technical, ito na yung how. Technical know-how, di ba? Yung paano ba magtimpla ng kape, paano mag-open ng paano siya i-open, paano everything, closing. Mula dun sa opening hanggang closing, i-discuss natin yan. So, technical training, ito yung mga, ano na po to, skills. So, yan, i-discuss na. So, ito nga yung sinasabi natin na pag hindi ka nag-franchise, so aralin mo talaga yan. It takes months, years to learn different skills na kailangan mo sa iyong business. Okay. Ito, initial inventory or products worth 3,000 pesos. So, para maka-start ka na agad. So, yan ang package ng Cafe Tribo. Dito natin, for only 350,000, okay? So, sino po ba yung kukontakin natin dyan? Ito, message Ma'am K. Gracialyn Kleina-Nos. Ayan, so, ito yung number niya, 099-5450-8203. Ayan, mabasa niyo po yan sa screen natin. Okay, next naman, tatlo po to, di ba? As promise ko kanina, sabi ko kanina, tatlo to. Para may mga choices tayo sa buhay, di ba? Habalaga, meron tayong choices. So, pwede ka mamili, okay? So, ang second po na business franchise ay yung Puffy's Hong Kong Waffle. Yan. So, I think one of their branches ay, or franchise store, or cart, ay na-vlog ko na. Meron yan dito sa Bataan. So, na-vlog ko na yan. Natikman ko na yung waffle nila. So, okay po. Yan. So, actually, yung isa sa mga Cafe Tribo, hindi lang kami nagkaano sa time. Pero, I was about to vlog also yung sa nilang branch. Okay, so, magkano po dito sa Puffy's Hong Kong Waffle? 200,000 only. Yan. So, why 200,000? Ito, mga inclusion ng 200,000. Pero, no royalty fee po. No franchise. Franchise duration is 3 years and renewal fee is only 11,000 pesos. Ayan. So, after 3 years, you can renew. Okay. Then, package inclusion. Number 1, of course, use of proprietary name and trademark. So, magamit mo na, malalagyan mo yung stall ng Puffy's Hong Kong Waffle. Yan. Kasi may brand, di ba? Kilala yung business. Second, business operation system. Yan, free din, yan, kasama din po yan. It's included in your package. Hindi natin kinapin ng free kasi kasama yun sa payment natin eh. So, yung business operation system. So, how you do it, paano yung system and everything that will be taught to you. And 1 unit Puffy's Hong Kong egg waffle cart. So, meron kang cart. Kasama po yung cart, of course. Then, 2 unit waffle maker. Measuring tools and other supplies na gagamitin natin. And technical training, yan. So, kung nag-worry kayo, paano ba gumawa ng waffle, paano gagawin sa mga products na yan. So, meron pong technical training. That means the skills, okay? So, initial inventory worth 1,500 pesos. Okay? So, yan ang Puffy's Hong Kong Waffle for only 200,000. Okay. Sino may message natin? So, ulitin natin. Si Ma'am K. Gracialyn Kleina-Nos. So, number niya, ulitin natin ha, 099-5450-8203. O, add nyo siya sa FB. Okay. So, ang third naman, yan. So, ang third na pwede nating pagpilian, di ba? Ang third na pwede nating pagpilian as franchise product is, yan. So, this one is Esting's Bellichon. Yan. So, it's only 380,000 pesos. Yan. So, 380,000 pesos. So, ano ba meron dyan? So, ito yung mga, mga kasama po doon sa package. It's heavy duty kiosk, cart. Okay, so complete equipment. So training and seminar for the owner of the cart. Yan, initial products, set of uniforms, marketing materials also. Yan, so no royalty fee, no purchase quota, and no processing fee. So, hindi ka na mapipressure na dapat ito yung sales mo monthly or weekly. So, may mga ganun kasi. Pero to at least wala tayong ganun, walang quota. So, yan po. Ano pa yung mga free po? Ayan, provide location, assistance, and installment. Yan, so, pag nag-start na kayo, install na yung inyong cart, they will be assisting you. So, ang free dyan, kasama pa yung industrial oven, rice cooker, utensils, uniform, yan.
Plus, kasama po pala, initial stocks, 5,000 pesos para start ka na agad. So, pagka-franchise mo, start ka na agad. So, maganda, masimulan na agad. So, yan, kontakin ulit natin ha, number natin, Ma'am K. Gracia Lynn Klein na NOS, 0995450820. Yan, so sabihin nyo lang po na in-endorse ni Doc Gigi Sunga, paano nyo nalaman ang kanilang business, okay? So, yan, okay. So, if you have other question, mag-message kayo sa akin, i-assist ko kayo papunta sa kanila. So, Doc G, ba't nag-endorse ka doon sa mga marami nagko-comment sa atin? So, this is just a recommendation, okay? So, recommendation lang natin to. Para may mga choices tayo, di ba? May choices tayo sa buhay para, malaman natin ano ba yung dapat natin gawin. Maganda meron tayong mga choices so that you can decide. Okay? So, malaga, sabi ko nga po sa inyo, kung gusto mo magbago ang buhay mo, change your mindset. Okay? Change your mindset and do other things na hindi mo pa sinubukan. Okay? So, kung meron ka namang enough savings o magre-retire ka na, meron kang retirement fee, try to establish your own business. Okay? So, these are simple business na pwede nating simulan. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan natin na OFW, pamilya nila dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at tumulad ang ating buhay. Okay, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.